Good day everyone, Magkarats again. So today, sa likod ko is Kia Rio. So ang issue niya is may leak dito sa may ilalim. Pero hindi ko muna maibibideo yan kasi medyo wala nang masyadong oras para mag-video pa. So today, ipapakita ko sa inyo kung paano na lang maglinis ng isang throttle body. Okay guys, so ang kailangan nyo lang gawin is tanggalin nyo yung filter housing. So hindi nyo na kailangan tanggalin pa yung battery. So tinanggal ko siya kasi nga mayroon akong gagawin dito sa sasakyan na to. Okay, kung makikita nyo yung throttle body nya, yan, ganyan siya, ganyan kadumi yung throttle body ko, kaya medyo nag-hesitate yung kanyang sasakyan. So okay, pwede nyo wag nang tanggalin yung line ng coolant, okay? Kasi meron yung coolant para mapalamig nyo yung ating throttle body. Okay, so pwede nyo yan i-keep or pwede nyo rin yan tanggalin. So usually pag ako nag-cleaning ng throttle body na hindi naman lilinisin yung buong intake, hindi ko na to tinatanggal kasi nga dagdag trabaho yan pag tinanggal natin. Kasi after nan, magbabawas ng coolant, kailangan natin siyang i-bleed yung coolant ulit. So ito ang gagawin ko guys, ito ang procedure ko. Okay, ito laging ginagawa ko. Gagawin lang natin is tanggalin yung 4 na bolt. Okay, so I'm using impact wrench, pero bago pala yon, tanggalin nyo muna yung socket. Okay, yan, umungat na. Okay, so yan, so may dalawang clip yan dito tsaka dito sa may kabila. Okay, so tabi natin yun dyan. Tanggalin natin yung 4 na tornilyo na sa baba. So once na natanggal nyo na, ito nyo na siyang atakin. So siyempre bago nyo ma-attack yan, meron dito itong harness. So kunin nyo muna yung bolt para hindi mahulog sa ilalim. Okay, so dito yung nakakabit yung harness. Yan, dito pwede nyo na yan itabi. Yan, tabi nyo dyan sa gilid. Okay, kunin nyo another bolt, kaya nyo nasa ilalim. Okay, so yan, pwede nyo nang malinis yan ng ganyan, pero pwede nyo itong tanggalin yung isang vacuum hose dito sa mela. Yan, dito. So tanggalin natin yung vacuum hose na yan. So medyo madami-dami na tayong nagawang ganito. Success naman tayo so far. So ito guys yung kanyang throttle body, throttle yan. Yan siya. So ganyan siya karumi. Okay, so gagawin natin is lilinisin natin. Okay natin, wala tayong ilaw dito kaya pagpasyensyahan nyo ng aking munting ilaw. And then gagamit tayo ng throttle body air cleaner, and then kuha tayo ng malinis na basahan. Okay, unahin natin dito guys sa loob. Sa loob. O tama, sa loob. So, unti-unti lang spray. Yan, yan.
So reminder guys sa mga gusto mag DIY ng ganito, make sure nyo na nakatanggal yung inyong battery terminal, positive or negative, alin man sa dalawa, pero mas maganda negative. Okay, para maiwasan natin yung pagka sira ng ating mga electronic component, especially na rin tong throttle body. Okay, so medyo mahal, may kamahalan ng throttle body pag nasira, so ingatan natin. Okay. So bago nyo siya sprayan guys ng dito yung intake nya, where's the intake? I cannot see the intake. Yan, kung i-spray nyo dyan, meron yan rubber dito, o-ring. Okay, alisin nyo yan. So ako hindi ko na sprayan yan kasi kausok yan pag nasobrahan. Binasa ko na lang itong linis. Okay, so after that, after natin malinis, siyempre babalik na natin doon sa may kanyang nilalagyan. Okay, so pwede na natin ikabit itong vacuum hose. Kita nyo ba yung vacuum hose? Ito. And then return natin ng ganyan. Kunin natin yung apat na bolt. Okay, so yung harness, kung kakalimutan, okay, now clean na yung ating throttle body. Okay, so nakikita nyo naman wala nang dumi. So pwede nyo itong i-torque yung bolt 8.5 foot-pound to 9 foot-pound. Okay, so kung wala naman, tansyahin nyo lang, hand tight. So yung pag hand tight guys, wag nyo nang masyadong lagyan ng persa. Okay, so tantayan nyo lang katulad nito. Yan, kumagat na yung tornilyo, ikot nyo lang ng ganyan. Yan, okay, yan. So pag medyo matigas na, huwag nyo nang persahin. Okay, kasi pag ito na lost thread, problema kayo dahil nakakapit lang yung thread niyan dun sa may plastic ng intake, kasi yung intake natin is plastic. Okay, so now pwede na natin ibalik yung harness nya, yung socket, yung power line. Okay, okay, yan, tumunog na. Okay, and then yung clip doon sa may vacuum hose. Okay, so yan, tapos na guys. Ganun lang paglinis ng throttle body. So kung nagustuhan nyo tong video to, huwag kakalimutan mag-like and comment na rin kayo guys sa baba kung ano yung mga gusto nyo i-DIY natin. Okay, so para sa pagka
kayo naman yung magdi-DIY, meron kayong susundan. So hanggang dito na lang guys, and we'll see you again with my next video. Okay, bye for now.